Magandang araw mga ka-trip, isa na namang enforcer sa Cavite ang nasampulan ng LTO. Pinagmumulta at ipinababawi na rin ang lisensya sa pagmamaneho ng dalawang driver sa Cavite City na naging viral sa social media ang nakuhang video ng kanilang paglabag sa batas trapiko. Feeling VIP na naman itong mga bawal yung ginagawa niyo eh. Hindi porkit may ano kayo, may mga escort kayong ganyan, pwede na yan. Sangkot sa insidente ang motorsiklong may blinker at sirena na nagsilbing escort ng pribadong sasakyan na nag-counterflow sa Silang Cavite City. Nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko at abala sa iba pang mga motorista ang ginawa ng dalawang driver. Alinsunod na rin sa direktiba ng Land Transportation Office, Chief Assistant Secretary Chufilo E. Guadis III, pinirmahan ni LTO NCR Director at Law Enforcement Service Chief Clarence Ginto ang resolusyon na tumukoy sa pananagutan ng motorcycle driver na si Michael Innocentes dahil sa kasong administratibo tulad ng reckless driving, failure to attach authorized motor vehicle license plate at failure to carry ORCR. Si Innocentes ay pinagmumulta ng 8,000 pesos dahil sa kanyang mga paglabag. Samantala, ang driver ng itim na pribadong sasakyan na nasa video ay kinikilalang si Roy Vincent Toledo at siya ay idiniin sa obstruction of traffic at reckless driving. Si Toledo ay pinagbabayad ng multang 3,000 pesos. Batay pa sa resolusyon, kapwa rin nadiin sa improper person to operate a motor vehicle sina Innocentes at Toledo at inatasang isuko ang kanilang mga lisensya sa pagmamaneho sa Intelligence and Investigation Division ng LTO. Inatasan din ng LTO si Erwin Pihana, ang may-ari ng itim na pribadong sasakyan, na ipalipat ang papeles ng sasakyan sa kanyang pangalan sa loob ng 20 araw simula nang matanggap ang resolusyon. Nagbabala ang LTO na mailagay sa alarma ang sasakyan kung hindi susunod si Pihana. Muling umapila si Guadis sa mga motorista na respetuhin ang batas at regulasyong pantrapiko na layong mabigyan ng proteksyon ang publiko at mapanatili ang kaligtasan sa mga lansangan sa bansa. Iginiit din ng LTO chief na hindi nito kukonsintihin ang mga sinasadyang baliwalain ang mga batas at regulasyon na maglalagay sa panganib o alanganin ang buhay ng iba pang nasa kalsada. Buong puwersa ding ipinatutupad ng LTO ang batas laban sa mga lumabag, anuman ang antas o posisyon sa lipunan, partikular ang mga nagpapanggap na person of authority. Kaya mga katrip, ugaliin maging disiplinado sa kalsada, anumang uri na sasakyan ang ating minamaneho. Hanggang dito na lang muna tayo mga katrip, huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe. Magandang araw sa ating lahat.